Mali ako, baka mali ako mo to. Kita eh. Sa Manala, palito sa puntal tapi. Mali lang. Yung anak ng milyonaryo, tulog ka. Pagkakalahan kayo. Bawa na di patubo itong inyong amahan. Tulog sa ano. Dili sa taon. Ikaw, may daan mo? Yung pansal? Ha? Yung pansal, yung ticket may daan. Ano ka set? Ano ka set? Set. Kung saan bagong run karon sa COVID-19. Set, what's the new COVID-19? Hey Dad, I have a joke. I know what's the new COVID. What? It's COVID-20. Kaya mo na daw COVID-19. COVID-20 na daw. Ano ba itong tulog? Ha? Kaya sa brito. Paano na pinigyan tiro? Ano? Ang magulang niya, tuluman tayo. Kada sa kinanay niya. Hindi mo mahandaran, hindi mo iwik. Ay, tagat niyo ha. Ngapi kami ha. Nakaulam nila inyo. Makit di kalambagan. Nagaya ba si Marcos siya? Ano Marcos? Pabayaan naman sa dagyang. Aman, sige Gino, mo magkirmitan nyo. Murag karaan tao. Dan ko na sa tuba sa Tagalog. Hindi ang guro daw ginong tuba na. Ako sa kumiglas. Mainom ka tuba. Ano di ay? Mapalit ko, maibang tanduha. Guru si Rinaldo. Atau sementeryo. Ada orang itu. Kita datang, motor lantar. Tulog na siya. Itlog. Popo. Kami ni tatay mo, no? Bago kami natatawa, ay ito ni ingong problema nga. Mauna yung mga ito about sa yun. Lihok lang kami na doon nga lihok. Saan mo kayo mauna ang imo nga kuwan, namataan nga gasa sa Ginoo, hindi magkuwan ka, magpaningkamot ka. Alangan ka po ito nung langit nga, dili mo mangyod makasot. Oh. Hindi gani mo pating taga-silangan nga, hindi kami away nyo ni Ikot.
Sa kaya sila nga napangdagmalan man na sila na ito sa pang dapal man na sila. Asa tumahadlo. Ano ka po? Wait, wait. May nga sila. Hindi mo. Ba dito, murag gwapo. Maingon nga siya siya nga nagwapo ka maugani kapangaway ako kay dili ko gwapo. Kung gwapo ko asa man ko mag kumidya sa inyo ha oy magkabit parang kamo sa ako. Ingon nga mga tindera mag-ato. Nang biglaw ay ka mag-aaway ni Minong. Mag-aaway eh. Kanya, panagmal man siya. Sa? Buti nga dito daw panagmal. Kaya dahil sa kanta, silangan ginakuan daw na sila ginatampa. Kung nagmala niya ko dito, gusto nga kasada maghilap. Tanawan sa kung sinong maulawan. Kasi itong pangalan sa mama ni Ronald. Buot, ay mo nagkakilala ng ilang mga pangalan. Uy, Si Tatay Berting man to, ang iyang papa. ako si Berting. Ang iyang mama, So, ano man? yung Tigingging, yung anak sa si Nonoy, itong sa si Toto. Ano man? Kasi pangalan sa mama ni Ronald yan ay? Sa pangalan te? Sige ah. Pinsa? Eh. Buti. Pinsa, at pinsa. Naturo ng bakit. Ay mo kung pagagay sila sa namin. Ano sa mong kumari? Sa mong ano? Wala. Guwapa sa mo. Mati lang, mari. Magsumag kita, mamari lang. Oo, mari. Hi, Mad. Ay, naku. Hi, Mad. Ayo. Uy, kung dito ka inas. Sila pa siguro ay pagkailan sa ako. Mari, kumusta ka Mari? Diba tuwag silang balay? Mo tanong ka, asa ka mga tunang? Sa kay Mari? Sino si Mari mo? Si Mari ko bala? Ano ko man, mga nerfuel balay ba? Mga nerfuel. Pangalan niya mga ganyan. Suhay kami ni tatay mo. Bisan piso wala. Yun kami kata ang taon. Isa na lang. Ang sa dali mo? Ha? Pero, Pero, ha? yung utang sa ka ba, itong 20 sa akong kasyo, nang bayaran ko karon. Pero gani ang yaw-yaw sang ang pan. Pag-iya sang dikirigi ubrahan namon. Eh, gaga daw ko. Eh, daw ko magpangita sang o kay naay mga pulis na mga sanyado nag-aad sila sa dikiri. Kanya ay na mag-istorya na sila ni Manang. Mato na siya sa dikiri na sa dikiri. Wala pa na siya ng uyab. Ambot siyang gaga na ah. Nga uyab mangguro na siya na. Virgin Yapon. Wow. Hindi man bigupan niya klase ka babae ng tigat ba? Ano sa mga Igat pro, yung anak, walo ka buhok. tigat di. Dili pa ginamit ko ina magpaano-ano sa mga lalaking ang bawla. Yogi ko pag kung paano kay masumbagayin dito ka. Yaga eh. Yaga na dalaga ba? Okay na. Okay na tayo sa ano. Ang stockholder. Ang asyang uyab dito. Silip pa. Tapos bilagan sa ninyo
Hindi sa ganun. Hindi nga eskwela. Ah, Asa mag-eskwela. mas magsabi. Pila kabilog ang gising pag-isal ini? Tatlo? 5. Hindi nga naman nga mauna lang ini. Isa kabilog ang nabilin. Nagkaon eh. Kakaina ka ni mo di ay nakinaunay. Ang cemetery. Ang cemetery. Daw ko kabra sa gitong be. Samat ko ng sin gahapon. Ang cemetery. Ano man din buklas mo? Like Christmas. Like Christmas.